Nakapindot ka na ba sa pag-unom? I-apply mo ko ng kampana. Sunda akong channel para sa uban pang pasundayag. Mana? O, umalik ta para sa atong chika. Magandang umaga mula Apari hanggang Hulo. Magandang umaga nga pala sa ating lahat. May tatalakayin lang tayong isang tema tungkol sa sariling pananaw at karanasan sa buhay na pwede nating kapulutan ng aral at pwede nating ipamahagi sa iba. Ano yung sa akin na sariling pananaw at karanasan sa buhay? Sa nakita nyong 3 episode ng video nung nauna, tungkol sa tendero ng ulam, nagdidilig ng halaman, at saka yung namamalengke. Ano yung connection doon sa temang yun? Ang connection doon ay iisa lang. Kailangan nating pahalagahan at ipagpatuloy ang buhay. Bakit ko na-post yun o naipaskil yung video yun? Kasi gusto kong ipamahagi sa inyo kung ano yung mga simpleng gawain natin araw-araw. Sa iba, magkaiba tayo ng karanasan at pananaw, pero iisa lang ang ating direksyon. Yung unang video na tungkol sa tendero ng ulam. Oo, tendero ako ng ulam sa amin. Kasi kailangan namin mabuhay. Kailangan tayong mabuhay. At yung pamamalengke, kailangan nating mamuhunan para may panggastos tayo. At yung pangatlo ay yung kailangan nating magpatanggal ng pagod. Yung mga halaman na isang halimbawa na pampatanggal pagod o stress gaya ng depresyon na ating nararanasan ngayon. Kailangan nating tanggalin yun. So, hahanap tayo ng paraan para matanggal yun. Pwede tayong mag-beach o maligo ng dagat. Pwede tayong gagawa ng magkumpuni ng mga bagay para matanggal yun. Kailangan nating pahalagahan ang ating buhay kasi mahirap ang nararanasan natin ngayon. Lahat tayo apektado sa pandemyang ito. At saka may dumating pa na bagyo. Nasabi ko yun na yun yung maging halimbawa. Kasi simple lang siya at madalas nating ginagawa yun. Kailangan nating magpatuloy at ipagpatuloy ang ating ginagawa o ang ating mga responsibilidad. Yung karanasan naman, may ibahagi ako sa inyo isang istorya na isang karanasan na lagi kong dinadala hanggang sa ngayon. Isang karanasan na kapulutan ng aral sa iba. Hindi naman sa nagmamayabang ako na yun yung ginagawa ko, pero kailangan ko na rin ipagmayabang. Hindi siya birong desisyon at kailangan siya ng buo yung loob mo na gagawin yun. Yung karanasan na yun ay yung pagtulong sa kapwa at dugtungan ang kanilang buhay. Ano ba yun? Masabi natin na ano ba yun? Ano ba yung karanasan na yun? O nagawain na pwede kong ipamahagi sa inyo. Sa hindi nakakaalam, sasabihin ko na dito na isa po akong nagbibigay ng dugo. Yung tinatawag na blood donor. Isa po ako doon. Isa po akong tumutulong na palihim dahil alam ko na ito yung misyon o papel ko dito sa mundo na dumugtong ng buhay. Masakit sa loob ko na may isang taong mawala sa mundong ito. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin, pero yung mga na-aksidente o anumang sakuna na nararanasan nila, hindi natin alam kung oras na ba nila yun o anuman.
kailangan nating pahalagahan ang ating buhay. Mahirap man tayo o mayaman, pantay-pantay pa rin ang tingin sa atin na yung buhay natin ay isa lang. Yung pagtulong ay isang mabuting halimbawa sa kapwa. Isang mabuting halimbawa na pwede nating gawing aral o gawin nating ituro sa ibang mga bata. Yung pagtulong o pagbigay ko ng dugo ay masaya ako dun. Wala akong sinisisi o pinagsisihan na ginagawa ko yun. Dahil alam nyo ba na ang isang bag ng dugo ay katumbas ng 3 buhay. Biruin nyo yun, 3 buhay ang natulungan ko sa isang bag ng dugo ko. Masaya ako na tumulong. Libre lang yun. Libre akong mamigay ng dugo. Di ako humihingi ng bayad o kapalit. Kusa ko yung ginagawa para sa iba. Yun yung karanasan ko at yung pananaw o sariling pananaw sa buhay na ipagpatuloy ang buhay at tumulong para sa iba. Sa ibang nangangailangan ng buhay, gaya ng pagbibigay ng dugo. Basta tumulong kayo sa iyong kapwa. Alam ko at alam ninyo at alam nating lahat na ang pagtulong ay isang responsibilidad. Yun yung sariling pananaw at karanasan ko na ipamahagi sa inyo. Maraming salamat sa panonood ng video to.